Uy, naman din si Tresid, divi, oy. No. Tabi-tabi po. This is the father's side. Father's side. Hey everyone, so brand out man karon as of today. So we are gonna fix some broken in my room. Mayroong sakasuhin tayo at if you fix nito, you know, you can see this. There's so much dirt, there's so much like, as you can look. So I have to cover up with the plywood. So ating i-cover ng plywood yung ceiling ba? Yeah, para hindi na siya hindi na siya magbibigay ng alikabok sa ating walk-in closet. Char. Walk-in closet. So update, it is 50% done. So kailangan pa namin isusumpay. Kailangan pa namin i-connect hanggang dun so that it will cover up the ceiling. Kasi nga para iwas alikabok, and I have something that I want to do here. So I have to clean up it. So yeah, tumpay na ni Papa. You need help? You don't want help? Okay. So a little update. It's almost 90% finished. So yeah, love talaga ako ni Papa guys kasi siya na lang yung gumawa. You know. Dili good. Kay ana man yung style, ana man. Dugay mo tumuhuman. Di man pas lang yung ka. Ang trabaho na po, dali ra. So guys, 100% finished na with Papa. Tanasa, tingin. Wara magkuano? Wara mag 10 minutes? Wara mag 10 minutes? Na 10 minutes po. Lamat. So guys, it's already done. So thank you, Papa. So today we are here in Tuning. Tuning di ay. So nanami karon sa Tuning guys. So paano siya compilation sa akong mga videos for this month of June. So yeah. Look. Oh my god. Yee! So introduce this place. So hi guys, welcome to Tuning. So I'm gonna tour. I'm gonna tour. The tour up. The tour. Oh my god, guys. Look. So guys, Look. welcome to our vlog. Nalipong na kumods. Ay, kahabog ba day oh? Diyos ko, So hey everyone, I'm in the middle of bridge, hanging bridge. Hanging bridge. Yawa kay hanging bridge. Look, hanging bridge oh. Look. Sige na oy. Mukmuk. Unta. Mukmok. Kagal-gara diha. Lisang oy. Lisang nga ibaw ka hanging bridge. Hanging ka na. So guys, today ay magluluto tayo ng fried chicken with a special recipe, secret recipe. So yeah, luto na tayo. Pag nagluluto tayo, meron tayong sinuba.
Diba? Diba? Chicken. Ala, ni kayo ng sinugba. So guys, maraming pista karon. Oh, grabe. Ako kayo mga abuhan, no? Flex ko lang ang buhan namin. Nag-start na po tayong magprito at saka nagsugba at saka nagsaing. O diba? 3 in 1. This is the kitchen that all you need, you know? We have this kind of dirty kitchen, no? Like literal dirty kitchen. As you can see, diba? Wala kayo dito, no? Flex ko lang. O diba, wala siyang sagol na, walang anong coating, walang coating ng harina. Ito ay, it's called spring chicken. Agay! Idet! It is just a normal day today. It is unexpected kasi bumisita yung lola namin ngayon. So nagdadala siya ng mga pagkain lulutuin for lunch, you know. This is the father's side. This is the, you know, the roasted or sinugba. And this is the cooking of the rice. We will have the good food later. So guys, the behind the camera is father holding the camera right now. Say hi pa. Hi. Hello. Bye. Namitin na pwede naghuhat sa bukog. Naya. Pwede naghuhat sa bukog, oh. Huwat sa bukog. Naghuhat ka sa bukog. Oo. Nara. Wow, ang nice na. Okay. So, nandito na yung finished product. It's crispy. And, kanina, lamit ni siya iprito, guys. Masarap itong prituhin. Di ba Yamete? His name is Yamete Kudasai! Yamete Kudasai! So, update. Hindi pa naluluto yung iba. Tapos, luto na yung sinugba. Tapos, yung nagbubukal na yung canon. So, this is our substitute, guys. Substitute muna sila. Ooh! Let's witness. Kuha daw siya. Tapos, butang. Tapos takbo, be. Wait. Pas, ma'am. Dili, mag-niaya, ma'am. Kali ka madawat sa trabahoan, na. Uyug-uyuga. Wala po, away ko nila pa. Ano sa, sige, abre. Mayra. Oh, sige. Anak ba? Di ka kamawag, di ka kasabaan. Lala. Oh, nana ba? Kasabaan, di ka para makamao ka. Kaya di ka kasabaan. Nakay. Takman ka. Ngayong trabaho kay 115 oras. Kani, kay 150 oras. Wala, more Jollibee. So this is my cooks for today. They are the one who can continued cooking. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Pagdali, huy. Ay, sorry. After cooking, there's a cleaning, di ba? Kulat gid si Yamiti, uy. Yamiti! We're waiting. Break time muna, be. Be, dance, be. Uy, Diyos ko, Lord. And the grand reveal. Ay, hello siya. Hello siya. Be, tanaw sa chicken, be. Ano ngayon? Happy Fried Chicken Day, go. Happy Fried Chicken Day! Sana ulog na. Isusunod na ipa-fry. I-vlog, oh. Ang iyo. Pasal mo yung kamay ako sa plato. Ayun na! Ano na? Ayun na! Sarap. Okay. So guys, kain tayo sa labas. This is our food for labas. You know. And that is our lola. Labas, labas. That is our father. Who art in heaven. Helen! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, Lolo, mukhaon yung screen ko, no? Ito yung tinatawag na kain tayo sa labas. Kain tayo sa labas. Uy, naman din si Tracy, dibi, uy. Nuno. Tabi-tabi po.